Sugar sa tuwa ba kanang tikoy mi ba kanang kapantay ka kanang tikoy mi sa manok sa pa siya magkoy mi nanugon to das asawa nga ako mangita ko pangwarta dito kamo dire ari lagi mos balay ha unsay may tabo nako awa na mo ilabot kalaig og tabi ni papa nanugon kalaig og tabi ana ni papa man unsa na kuno siya sige mo gyayon ako sugarol nabuhay tas panugan nakaw sa dos tikbakay kawag siya ikoy may mering kuan eh manok ay kana sus pagkoy may naglabog manok pagpunit niya anak pagbutang niya sus ang manok may magsapol sa tular niya dire kikilig siya da hospital patay man bay sus abot siya dito langit ni San Pedro kaya tubang niya dito sus ito pa kay oras nga maabot ka dito nga nung naabot naman ka dito tungod lang sa anay imong sugal Senior Pedro patay na dahi ko tinawa imong lawon dito siya tao okay dito sa Pedro kang panganod kaya na okay panganod isong pa isong gamay mo kayo mga gumikas isong maganda na isong kitaan huwag yun ang patay na mo doon sa si Pedro yung Pedro pwede mo balik ko ayaw na ako ipa sa may suda na paminawa lang ay lagpanok to paminawa lakaw sa dito pero kwarto iya manadunggan ba nga Jis pat Jisti balik sa yung Pedro dakop mo nis mo ang mo nagdaan ko sa sumbal dire ikaw balik ka na matay usab niya napay duha kwarto pilian nimo duha kwarto bino siya karo kay magaling naman ka rin magana siya mo sa'yo disco man balik siya yo Pedro matay amuan ito naglisod may sikit-sikit wa may disco dire wa may bawal disco ano na sa ba niya paminawa ka tulong kwarto sus dunggam na shit kini na rugay nagawa karimidyos kong asawa anak na siya yung Pedro okay kung gano'n okay kayo asa nyaw yan yata yung Pedro panoktok ha mauna able naray mo sugat niyo anong ganahan mo ka na baka na kayo Pedro laki ko da ano ka nagbungot yung Pedro alakaw siya dito tok siya katulog pag-apply niya pa sus babae guwapa kayo naamdas langit di o da siyuta akong pinta sus alika diri nito kita'y Paris higda lang akin ako'y kuwaon lakaw siya dito babae kuwa sa ikot to kuwag labaha saan mo labaha na bunitin eh ako sa ring usa mag-60 na ita magpinanitay ta hasta pinanitay ito na siya nagpinanitay na dito karong kwarto siya pwede nanis ko na siya karo kaya alikaw siya